Civil registration sa Bayambang dinala sa mga barangay. Para sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Dinala ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang civil registration sa Barangay Nalsian Norte upang talakayin sa mga residente ang mga bagong mandato mula sa Philippine Statistics Authority. Kabilang sa mga serbisyong tinalakay ay late registration, correction of entries, acknowledgement, admission of paternity, legitimation, supplemental report at application para sa mga nais makilahok sa libreng mass wedding. Dumalo sa aktibidad ng mga guro, magulang at iba pang residente upang malinawan sa pagsasaayos ng kanilang rehistro. Nagpakita naman ng interes ang mga residente sa ibang barangay ukol sa nasabing aktibidad. Hinimok ng Local Civil Registry Office ang publiko na maging maagap sa pagrerehistro upang matiyak ang legal na pagkakakilanlan at proteksyong panghabang buhay nang maiwasan ang mahabang proseso sa pagsasaayos nito alinsunod sa batas. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.